What's up? What's up? What's up? What's up? Hello, hello, hello. <laughs> Pas bang ilo? Lagi ko, lagi na ako madilim kasi against the light eh. Nangati pang, nangati biglang ilong ko. Hi, okay, what's up, guys? Ah, uh, ngayon ay dito tayo sa OLTP versus OLAP. Ah. Uh, na <laughs> ay online transaction processing and OLAP ay online analytical processing. OLTP ay major task of traditional relational database. Yun na yung -ano dito pala. So, OLTP and OLAP ay way lang para makarakterize mo yung or makategorize mo yung function ng isang database. So, OLTP, uh, database siya for day to date operations. So, purchasing, inventory banking, manufacturing, payroll, registration, accounting, etc. So, parang yung typical na database natin na uh, uh, lagi siya na-update. For example, sa isang mall, uh, na sabi ko na rin ito nung huli. Uh, for example, doon sa isang mall, yun sa cashier, uh, nalagay nyo yung mga products na binili mo kung ilan man pupunta siya sa isang database, OLTP 'yun. Okay, add lang siya ng add. Pero dito sa OLAP, ah uh, for data warehouse siya, which is also a database, ano. Pero primary function niya ay for data analysis and decision making. Hindi siya katulad ng typical na OLTP, 'yung database natin na laging may nadadagdag na item. Ano, for day-to-day -day operations ginagamit lang ang data warehouse kung kinakailangan. Kasi uh, kung kailangan ng analysis and decision making. So for example, sa isang buwan, titingnan yung status ng business. Titingnan kung ano yung kailangan nilang gawin dahil nalulugi na sila. So kailangan mag-analyze silang data, kung anong kailangan gawin, kung ano yung trend, kung ano yung madalas bilhin ng customers. Yun. So, decision making dun ang para sa data warehouse natin. And hindi siya hindi siya ginagamit for purchasing, inventory, banking. Iba 'to. Kung ano yung nasa all LTP natin na database na mga ganito. i natin siya sa isang table at 'yun na yung data warehouse. 'Yun, basic. <laughs> Joke lang. Baka nga mali din ang sinasabi ko. Oh, distinct features, oh, user and system orientation. Okay, customer versus market, data contents. anak oh, nakahilig yata yung mahalaga or naintindihan ko. <laughs> data contents, kung ano yung laman ng database. Y sa OLTP, yun yung present, detailed. Oh, current data natin, detailed. Kasi, ah uh, nandun din pati yung products na binili nyo. Pero dito sa OLAP, historical and consolidated. Hindi na nakalagay yung mga products na binili mo. For example, sa isang araw dito sa OLTP, sa transactional process natin, nakalagay pa yung lahat ng products na binili ng customer sa doon sa particular na araw na 'yon. Pero dito sa OLAP, siguro, kung ano lang yung sales doon sa mismong araw na 'yon. yun summarize na siya current local evolutionary integrated integrated kasi pinagsama-sama na na yung mga OLTP database natin access patterns update may text ang smart update versus read only but complex queries access patterns alagi siyang nag-update yung LTP all up I read only but complex queries kasi for analysis analysis eh Parang ano, yung paano nga ba mag-analyze complex queries? Siguro may ginagawa ka pa dyang mga sum, average, or may mga statistical functions na nilalagay ka pa pag nag ka nung no? sa data warehouse. Okay. Why separate data warehouse? Okay. For decision. Magigat siya yun, yun. For decision kasi ang data warehouse. Ito. Pinagkaiba ng OLTP versus OLAP. Users ng OLTP clerk and IT professional. Pwede rin niya sa cashier, ano? Yung parang same work ng cashier. Yung nag, ano, ng mga, lagi siyang nag, nag-update ng database. Sa OLAP, knowledge worker. Ah, uh, sa so, mga analyst, ano? Data analyst. Function, day-to-day -day operations. Kaya lagi siyang ginagamit araw-araw. All up, decision support. Kung kailangan ng support and uh, decision, ah uh, gagamitin niya yung OLAP. Application oriented, subject oriented. Focus siya sa subject yung sa major subjects, ano. <laughs> Hindi yun sa school na major subject na English. Siguro ma-sales, uh, ganun, revenue. Uh, application oriented siguro dun sa mismong software app. Database design. Ah, okay. So, siguro based dun sa software na ginagamit. Kung ano yung inputs, yun din yun sa database. No? Yun yung design sa database. And data, current, up-to-date, detailed, flat, relational, isolated. Yung data natin, present. Sa OLAP ay summarized, historical din. Kasi nandun yung parang history ng business mo, yung data ng business. Usage repetitive kasi araw-araw siyang ginagamit. Ad hoc. Kung kailan lang pwede. Kung kailan lang kailangan. Kung kailan lang kailangan. Access, read and write, index, hash primary key, lots of scans. Kasi, kasi analyze eh. And <laughs> unit of work, short simple transaction, complex query. Kasi insert ka lang. Insert into this table. Kaya yata simple transaction. Complex query. Record success. tens. Marami mag-access dito. Nasa all of millions. Kasi malaking data yung i-analyze mo eh. Hindi ka naman mag a-analyze ng sobrang late na data. Kasi it would be inefficient. Users, thousands, hundreds. User, number of users, thousands. Kasi marami nag access siya and day-to-day -day operations. Sa hundreds users, hundreds, hundreds of analysts siguro to, Database size, okay, mas marami dito sa OLAP. Kasi for analysis siya. Nandito yung mismong history ng business. Metric, transaction throughput, and query throughput response. Metric. Hindi ko siya gets. Search na lang. Yun yung assignment nyo. Metric. Uh, explain nyo yung metric. Metric. So, yun. Next ay data cube. Data cube at cuboids. Magkahiwala yun para mas marami tayong video. Peace out.